Gusali na bahagi ng isang paaralan sa Asingan, Pangasinan nasunog. Nakatutok, Claire Lacanilaw. Makikita sa video ang paglagablab ng apoy sa isang gusali ng Luciano Milan Memorial School of Arts and Trades sa Barangay Poblasyon, Asingan, Pangasinan. Ayon sa BFP, umabot sa ikatlong alarma ang sunog na tumagal ng higit 2 oras. Sa laki ng sunog, rumisponde na rin ang aabot sa 10 fire station mula sa mga karatig lugar. Wala namang naitalang nasawi o nasakan sa sunog. Bali dito ma'am sa pantry nila. So nakita namin maraming mga tangki kaya nagkakandak kami ng thorough investigation. May kalumaan na raw ang gusali at gawa sa light materials kaya mabilis na kumalat ang sunog. Tiniyak naman ng pamunuan ng paaralan na nagsasagawa sila ng maintenance sa gusali upang maiwasan ang insidente ng sunog. Actually, palaging bagong pintura ngayon kasi mayroon din kaming mga training sa construction painting, saka mayroon din kaming civil engineering na nagre-repair sa mga mechanical engineering sa mga buildings natin. So talagang lang talaga siguro ma'am. Talagang beyond our control din. Tinatayang nasa 9 million pesos ang pinsala ng sunog. Iniimbestigahan pa ng BFP ang sanhi ng sunog. Gusto naming malaman ma'am kung sino po yung mga huling gumamit dito. Makuhanan namin ng statement para ma-assist namin. Tapos ipaprocess din namin yung area. Kukuha kami ng mga assist and debris at saka pati electrical na po. Kasama si Henry Duminsil, Claire Lacanilaw, 1 North Central Luzon.